Hi mga ka-Art Buddy! Welcome to another episode of Idol 2 Ideas. Ako si Phoebe at ito ang... Art Buddy. So, last Saturday po ay itinuro na sa atin ni ka-Art Buddy Faith ang basics of drawing. Ngayon naman po ay ituturo ko sa inyo kung paano magkaroon ng mahabang pasensya. Charot. Kung paano gumamit ng colored pencils. Since naituro na nga po ang basics of drawing, mas madadalian na tayong intindihin ang colored pencils. Dahil most naman po doon ay same techniques lang ang ginagamit. Medyo complicated lang siya dahil nga kailangan natin mag-blend ng colors. Pero don't worry, panoorin nyo lang to at matututo kayo. Sana. Sa light pressure, nasa bandang dulo yung paghawak ko sa pencil para hindi ganun kadiin yung pagkukulay ko. Dahil nga minsan may tendency tayong maging mabigat yung kamay, kaya ito yung ginagawa ko para ma-prevent yun. Dito naman sa medium pressure, nasa bandang gitna yung paghawak ko sa pencil para mas may control ako sa diin ng pagkukulay. Sa hard pressure naman, ito na yung usual na hawak ko sa pencil. Ibig sabihin, mas madali na para sa akin diinan yung pagkukulay ko. Dito nyo makikita yung importance ng pressure. Kitang-kita naman yung difference, diba? Mukhang magkakaiba yung ginamit kong colored pencil, pero iisa lang ang gamit ko. Itong back and forth stroke, ito yung usual na ginagamit natin pag nagkukulay tayo. Ang hatching ay pagguhit ng mga linya papunta sa isang direksyon lang. So yung kalahati naman nito ay ginawa kong cross-hatching. Dadagdagan nyo lang siya ng lines but in the opposite direction. So, scumbling is a method of shading using tiny circles, sometimes called the Brillo pad technique. Isa rin to sa mga usual na ginagamit ng colored pencil artists. Kung napanood nyo yung vlog ni Art Buddy Faith, malamang alam nyo na to dahil iilan lang to sa mga shading techniques na naituro niya. Marami pa tayong strokes or shading techniques na pwede niyang gawin. I'm suggesting that you try these with different pressures para mas makita niyo yung pagkakaiba nila depending on the pressure that you use. So I'll show you two kinds of layering. For this first one, I'm gonna show you how to layer using only one colored pencil. Mas maganda kung magsisimula kayo sa light pressure para mas madali kayo makapag-add ng layer. Kasi kapag madiin agad yung pagkakakulay ninyo, mahihirapan na kayong mag-add ng layer. Hindi ko siya fully kinulayan para mas makita nyo yung pagle-layer ko ng kulay. Bale, ginawa ko siyang gradient looking. Wait, I'm a Filipino and it is hailed as the sexiest accent in Asia. So, ulitin natin. Gradient looking. So, itong isang layering naman, magko-combine tayo ng dalawang kulay. So, ang gamit ko rito ay blue at yellow. You can also use this technique to accomplish colors you don't currently have. Actually, pwede pa tayong magdagdag ng maraming kulay as long as light yung pressure na gamit natin. Nag-a-add lang ako ng layer hanggang sa makuha ko yung gusto kong color. Pwede nyo rin siyang gawing darker or lighter, depende sa gusto nyong ma-achieve na color.
Itong burnishing naman ay ang pag-a-add ng maraming layer of colors while constantly adding more pressure hanggang sa wala ka na makitang white spaces. This blending technique takes more time and of course, patience. Pero kung gusto nyong mas mukhang smooth and realistic yung drawing nyo, ito yung technique na pwede nyong gawin. Kung mapapansin nyo, lagi ako nagsisimula sa light pressure. Nasa medium pressure na ako ngayon, and I'll just keep on adding more until there are no more visible white spaces. Paalala lang po, huwag niyo masyadong diinan yung pagkukulay ninyo dahil baka umabot pa sa puntong sumakit yung kamay ninyo. Art isn't supposed to be painful. Pero nakakangalay talaga tong burnishing. Or ako lang yun. I don't know. This is basically blending with white colored pencil. Para mas magmukhang smooth yung drawing. Itong part yung lalagyan ko ng white colored pencil. Itong part naman yung gagawin kong walang white colored pencil para mas makita nyo yung difference ng meron at wala. Sana makita nyo yung difference. Kung hindi naman, pwede nyo siyang subukan para makita nyo personally. Marami pang ways para mag-blend, like using colorless blender pencils. Pwede rin naman kayong gumamit ng solvent gaya ng thinner. Wala po kasi akong ganon kaya hindi ko maipakita. Kung meron naman po kayong ganon, mag-video po kayo at i-PM nyo na lang sa akin para malaman ko rin kung paano yung gamitin. Charot. Ipinakita na rin sa atin to ni Art Buddy Ate. I-try naman natin siya using colored pencils. Una, mag-drawing ka muna ng bilog and then decide your light source. After that, you can gradually layer them, getting darker towards your shadow area. Sorry, I just had to. Marami akong ginagamit na kulay dito. And dito na natin pwedeng i-apply yung mga natutunan natin before. For the darkest area of shadow, hindi ko na ginawa gagamit tayo ng darker colors gaya ng brown or black. Just remember to apply light pressure. At syempre, huwag nating kakalimutan mag-drawing ng cast shadow.
So gumamit pa ako ng white colored pencil para mas maging smooth siyang tignan. Since mahilig ako mag-drawing ng portraits, ito yung attempt ko sa pagdodrawing ng realistic na mata. And usually, sa mata talaga ako nag-i-start kapag baguhan pa lang ako sa medium. By the way, meron akong reference dito dahil hindi naman ako ganun kagaling sa pagkukulay and kailangan ko talaga ng guide. Para naman sa mga gusto lang magkulay dyan, pwede niyong subukan yung mga techniques na ginawa natin sa coloring book or mag-print out kayo ng gusto niyong kulayan. Ewan ko lang kung kanino nyo pa nakita, pero mas visible na kasi yung lines ngayon. Ginawa ko siya after kong mag-outline. Nakalimutan ko lang talaga siyang i-film. So, I used an embossing tool para magkaroon ng texture yung drawing ko. Kasi gusto ko mag-explore. Para po sa mga hindi nakakaalam, emboss or embossing means carve, mold, or stamp a design on a surface so that it stands out in relief. Kung gusto nyo siyang itry, pwede kayong gumamit ng ballpen na walang tinta. Kasi pambakat lang naman siya, pinaganda ko lang talaga yung term.
For the finishing touch, kumuha lang ako ng white pen at naglagay ng highlights. At ayun nga, sana may natutunan kayo for this episode. And next Saturday naman, abangan po natin si Art Buddy Kenneth kung saan ituturo niya sa atin kung paano mag-watercolor. Bye!